Okay, testing. Power. Yan. Okay na. Pwede natin itong ikabit. Panoorin nyo kung paano ko pinalitan o ibinalik. Pinalitan ng ibang battery. Yan, dumating na yung order ko galing ng Lazada. Yan yun. Bali, 4 lang binili ko. 2 lang naman ng may problema. Kaya, ayan, papalitan ko na siya. Panoorin nyo, ayan. 2 volts na lang kasi yung dati, kaya sira. Dapat ang regular niyan, 3.2. Depende sa battery na mabili mo. Yung nakuha ko ngayon is 3.7, lithium ion. Yung dating nakabit ay lithium phosphate. Kaya yung 3.2 naging 3.7 ang papalit ko ngayon. So panoorin nyo, yung dating connection niya